Sol ka na. Oo. 80 din, ano? Ano, masa sir? Ayan yun. So, yan yung YouTube. Wala. Sige sir. Ako na taga-ano. Pwede mo pa naman, ano yung battery, ma'am? Ma? Mapa, ano, kung wala na gid, pwede mo pa na mapabaligya. May gaba-gaba kalya? Oo, pero sa may alihis, ma'am, mga ano pa na buro. 400, 300. Ay, doon? Kaya dampi sa may shed cord daw. Ay, doon? Hindi mo na gid wala magamit. Ano pang gamitan sa naman? Iban to pwede kung may unod pa nga ano nung no? Sa suga, no? Ay naman ako. Ano na? Pataan pa na nila. Ang buti, di wala kami nakabalo. Basta kanina. Wala naman siya. Ay, tapos siya. Tsaksuhan, gid sila kay paliw sila na size Japon, ma'am. Kaling medyo ano, may guro ang okay, pero ang alternator, ya ma'am, okay, gidya. Okay ba na? Okay. Gako, okay na. Kaya amo lang man ang cause bala, ma'am. Kung ang alternator, may diferensya, ay ano niya gid na, for ang battery, i-drain niya gid na. Pero kung ano, wala man problema, battery, siguro eh. Patlo pa man. May tatlo na may katoek. Manog. Manog, duwa. Manog tatlo. Ang stock yan nga baterya, ma'am, lugay man gamit niya. Amo na siya. Mo na stock yan na gali. No, 2 years man lang gali na ano. Amo ni subong ang Emtrac. Kaloyan, basta ano, basta okay lang ang paggamit sang battery kung ano, wala. Gakalabot man ko no 5 years mo. Oh. Ang kaloyan. Ang Emtrac.
Ay sa 2 years namon mga subong, mga sobra lapit naman 1,000 ang ano namo na supply. Dili dadamo kami din ginaano ng mga dealers sa Bacolod. Ang nagbalik lang nga mga warranty claims mga 5 pa lang, mga dira pa lang kabilog. Oo. Oh, at ano man siya nga daw okay man ang Nagbalik quality. sila kay Kaya may ara purchase. may diferensya ang battery. Pero mga mula na ya kabilog 5 lang. Ati 18 months man siya, di ba? Oo, lawig man na mama. Grabe, dala ka servisyo sa 4-5. Oo, allowed. Basi mag 5 years pa nakaloyan. Kabay. Sila wala siguro sa English mo. Hindi, ilan? Ilan? Ano, sa ano, di sa mo, the partner, manbalat lang tagiya. Gabay and sell man sila. Mga umuli, big bike. Grabe yun. Mga daklan, pilyado, ma'am. Ba't ka familiar ka na? Daklan. Hindi. Taga din na sila. Do mga relatives yan, doon sa Kabantalan. Pero subong Sila mga car wash boy. Okay, may car wash mo din siya. car Oo. wash. Pipili na lang ako sa car wash. Mayari man Pila siya. din mo car wash siya? Mostly mga 140 guro. O ang amo no. Di yun may mga gagmay guro basi mga 100 lang. Depende. No. No. Pilain yung ano? Yung Car wash. 140. May vacuum na lang. May vacuum na no? Tag ano? Tire block. Complete na. At least may dulugan. Tako yung kaso. Ang ko sa lakitid ko. Kalipid di ako rin siya nung po. Oo. Patay ulan. Ka ano man galing kung kaimulan. sa dagat, ano kung tulog-tulog naman 1.5 mo lang yun, no? yung sarang kadam na sa makop mo. Yung pagka-starting na, yung bawamod na rin. Push button, ano eh? Hindi pa. Yapi lang. Ang BL siguro kay Eagle mo sana. Ang kay Mark, kaya push na lang na ano. Iya. Ang iya. Yung MUX. Oo. I don't know kung ang Ford niya, wala pa, ano pa. Or ano lang ka mo, ma'am? Close friend lang ka mo, Sir Mark. Very, since college. Tingala. Pero dirigid na to siya sa Bacolod. Manila, na siya for 11 years. Manila siya lawig nag-work, man to sa... Tapos balik na di siya. Oo. Nag-lockdown, nagkitaay kami. Ay, kiyam na na. Akay daw damo man na si Sir Mark. Ano mo? May ginaano bala? Damo na siya negosyo. Negosyo? Kasi mga ano-ano. Mm-mm. Subong ara na okay na siya, naka-recover na siya sa yan, ang office and school supply. Oo, oo. Pinapanitaan naman siya client. Oo, ay kidamo ka naman niya kilala mo, no? Ang kuhan sa ni Benz, ang wine sa tingga. Waay, basta 80D, wala. Ang tanong niya 80D. Tanong siya, apat may tingga na siya. Ano ang tingga? Kaya tukutunong mo kung pwede ta, basi gamay.
Okay, maano, nasa mo? Guys, tapos na ako mag-install. Hirapan ako mag-install guys kasi ano, bago yung masikip yung ano, baterya sa Nissan Calibre Navara. Yan, ayun na siya, umatras na, ayos na. Sige, thank you for watching guys, salamat.